Bakit mas maliwanag ang araw kaysa sa buwan? Noong unang panahon, may isang engkanto na may kasamang dalawang napakagandang anak na babae. Si Araw, ang nakatatandang anak na babae, ay napakabait at may mabait na disposisyon. Ngunit si Buwan, hindi katulad ng kanyang kapatid, ay masuwayin, malupit at malupit. She was always find fault with Araw. Isang gabi, nang umuwi ang engkanto mula sa kanyang pagrambol sa gabi at nakita niya ang masamang pagtrato ni Buwan sa kanyang nakatatandang kapatid, humingi siya ng tulong sa Diyos laban sa kanyang masungit na anak na babae. Bago ang panahong ito ay naghanda ang Diyos ng napakahalagang mga regalo para sa dalawang kapatid na babae. Ang mga regalong ito ay dalawang napakalaking diamante na makapagpapailaw sa buong sansinukob. Nang marinig ng Diyos ang panalangin ng diwata, bumaba siya sa lupa na nagbabalat kayo bilang isang pulubi. Nang malaman niya kung gaano kasungit si Buwan at kung gaano kabait at kabaitan ng Araw, ibinigay ng Diyos sa nakatatandang kapatid ang kanyang brilyante bilang gantimpala. Labis na nagalit si Buwan sa paboritismong ito ng makapangyarihan sa lahat, kaya pumunta siya sa makalangit na kaharian at ninakaw ang isa sa mga diamante ng Diyos. Pagkatapos ay bumalik siya sa lupa, dala ang mahalagang bato. Ngunit doon niya nalaman na ang kanyang hiyas ay hindi kasing ningning ng kay Araw. Nang bumalik ang Diyos sa langit at malaman ang ginawa ni Buwan, nagpadala siya ng dalawang anghel upang parusahan siya. Ngunit inabuso ng mga anghel ang kanilang tungkulin. Hinuli nila ang magkapatid na babae at itinapon sila sa dagat. Pagkatapos ay inihagis nila ang dalawang bato pataas sa langit at doon sila dumikit. Ngunit ang brilyante ni Araw ay mas malaki at mas maliwanag kaysa sa ninakaw ni Buwan. Pagkatapos noon, ang mas malaking hiyas ay tinawag na Araw, Araw o Araw, at ang mas maliit, Buwan, Buwan. Bakit mas maliwanag ang araw kaysa sa buwan?